Ang gawin mo doon, baka mag-inyam. Nag-beer ka? Zero lang haro doon. Beer ka na. Ito, distro ito. Zero, mga kontado. Na-estrya naman eh. Makakunan. Kapay tambo yun, libre yamin eh. Para man nilagatay ata na libre. Tantan, hindi na ba? Lako, nagiyayan. Batang kayo ha. Batang kayo ha. Ano, balik, tiktik kami na. Mana ka dito tayo Jay kwa. Lima ka tatay Jay. Jay Trocadero di kasi yung order. Hindi ka man lima. Pasa ko sa libre eh. Tungkaman yan, dito duman na ba? Lako na yan. Ako, bra ka na. Agawit kami kini ka magis ko rin pabili ko rin nga ano mamit-mit no ka di man kay trito. Hello. Kante mo pa din yung beer, di balahin niya. Kita mo kayong bayad na sa maro lang. Wala. Bayad. Saka mo bayad na sa maro. Gagawin lang mo eh sa Pinas Pasa ko. Nyati pa bayadan na. Kami sa maro ko ilaw kasi wala ko na lang karay kumutong-muta pulutanan ko na. Ano ta damdamo ko paraman ko lang mata magagadang makalakunak wala ko ba hanggalan. Naglag ka, nag-rapid Jay, pinapit yung tatang. Tay. Nag-rapid. Kailangan man. Tagay ka man. YouTube lang. Garo, gusto na pareho mo ito pinili mo. Naging pasok kami tatay bigbigan. Pagsatuan din kay